Hello! Magandang buhay sa ating lahat. Nakikita niyo ba ang mga sangkap at kaya niyo bang hulaan kung ano ang aking iluluto sa video na ito? Magpainit po ng kawali at lutuin sa sarili niyang katas ang ginayat kong chicken o manok na nilagyan ko ng katas ng kalamansi. Okay, so lutuin lang hayaang maluto mag-isa hanggang siya ay matuyuan ang kanyang sabaw. At habang hinahayaan po natin mangyari niyan, ipapakita ko later kung anong dapat natin gawin habang naghihintay. So lulutuin lang yan ng ganyan, wala pang mantika, hanggat sa matuyuan lamang siya. Okay, syempre, kailangan ting halu-haluin ng konti, pero huwag pa tayong maglalagay ng asin o ng mga paminta. Hayaan lang nating matuyuan ang ating chicken manok kasi tayo ngayon ay gagawa ng homemade chicken shawarma. Habang hinihintay nating maluto ang ating manok, ay ihanda na po muna natin ang ating sauce or shawarma sauce. Kailangan natin ng mayonnaise, kaunting tahini sauce, bawang, dinikdik na bawang. Okay, so yan, lemon, kaunting katas ng lemon. Maghanda lang po tayo ng mga 3 kutsarang mayonnaise. Okay, dagdagan po natin ang 1 kutsarang tahini sauce ang ating mayonnaise. Ang tahini sauce ay parang giniling siya na sesame seeds, para siyang peanut butter pero hindi siya matamis. Pero this kind of peanut butter is not peanut, of course. Sesame seeds yan. Okay, so dagdagan ng katas ng kalamansi o lemon ang ating mayonnaise and tahini sauce. Pagkatapos ay idagdag na din po natin ang ating kalahating kutsarita lang po, na dinikdik na bawang. Kung gusto nyo konti, pwede pong kontian. Kung gusto nyo paste, pwede pong garlic paste. Kung gusto nyo mas marami, gawing 1 teaspoon of bawang, nasa sa inyo po yan. So kayo ang gagawa o titimpla ng inyong sariling shawarma sauce. Halu-haluin, gamitin ang tinidor lamang. So this is a dinner or lunch o merienda na walang kaarte-arte. Okay, matapos halu-haluin, tikman at itabi ang ating sauce. Pwede rin magdagdag po ng yogurt or ketchup. Okay, so habang ginagawa ko ang sauce, yan, natuyo na ang ating manok. Ngayon ay lagyan ng olive oil ang ating kawali. Siyempre naka-on pa rin ang ating apoy. Upang sa ngayon naman ay atin na siyang maisangkutsa. What is the meaning of sangkutsa? Siyempre sa ibang lengguaheng Pilipino, ang tawag po sa sangkutsa ay gisa. Yan, igigisa na natin because we added oil. Okay, so gagawin natin na medyo brown ang ating chicken manok. Tapos ay idadagdag na natin ang ating 1 katamtamang laki ng sibuyas na ginayat-gayat ng pahaba. Maninipis na pahaba. Halu-haluin. Patuloy na igisa. Para maging pantay naman ang pagkakaluto ng ating mga sibuyas at saka dumikit ang kanyang aroma sa ating chicken manok. Okay, next, magdadagdag po tayo ng paminta. So, durog na paminta, mga half tiny teaspoon. Kasi very tiny po yan. O mga 1/4 teaspoon. Depende sa inyo. So, maglagay po tayo ng paminta. Halu-haluin. Patuloy na igisa ang ating chicken manok kasama ang sibuyas, paminta. At sa susunod naman ay lalagyan na po natin siya ng bilog sa gitna. Bakit kaya? So,
Igilid-gilid muna natin ang ating manok at ang ating sibuyas dahil ilalagay na po natin ang ating turmeric powder. So, igisa po natin ng maayos ang ating turmeric powder upang ang kanyang lasa ay hindi maging hilaw. Ganito po ang style ng pagluluto ng lola nyo pag ako ay gumagamit ng turmeric powder or luyang dilaw na pulbos. Okay, magdagdag po tayo ng kaunting mantika, olive oil kung inyong nais, or any oil na meron kayo sa inyong kusina like canola oil or any other pangluto ng mga oil. So, yan, nakikita nyo, ginigisa ng lola nyo ang turmeric powder. Hinalo na. Okay, so igisa ng maayos at ngayon naman, we are going to add our seasoning for our chicken shawarma. This is just my own recipe, okay? So I added 1 teaspoon of chicken masala. Ang chicken masala kasi ay mixture of spices na yan. So pampasarap yan para sa manok. Halu-haluin, halu-haluin. Igisa ng maayos ang ating chicken manok, turmeric powder, chicken masala, at onions o sibuyas. Okay, so ngayon naman ay idagdag na natin ang isa pang mahalagang pampalasa sa ating chicken manok, ang asin. Gumamit po ang inyong lola ng rock salt. Kahit anong salt ay pwede, huwag nyo lang damihan. Yung katamtamang lasa lang na magpapaangat lalo sa linamnam ng ating manok. So, ang ginamit kong asin ay 1 teaspoon rock salt. Rock salt yun ha. So, malalaki yun. May mga spaces in between ang bawat butil niya. So, ngayon naman, dahil maayos na nating nagisa ang ating chicken manok, this is optional. Maggisa pa ng puting sibuyas or sweet onions yata kung tawagin ito, at saka bell peppers. So, ayan muna ang unang ginisa-gisa ng lola nyo. Pagkatapos ay dinagdagan po yan ng kaunting dinikdik na bawang. So, sa nakita nyo sa video, hindi ako naglagay ng bawang sa aking pagisa sa aking manok. Dito ko na inihalo sa aking added vegetables ang bawang at saka doon sa aking sauce na shawarma sauce or tartar sauce. Tinatanggal-tanggal ko yung balat ng bawang kasi mas mabango pong igisa ang bawang kung kasama ang balat, pero tatanggalin niyo yun kasi of course hindi naman natin kinakain yung balat ng bawang, para lang siya sa kanyang pampadagdag bango at pang-akit para sa ating pagkain. Okay, at huwag kalimutan, syempre kailangan tayong magprito ng french fries. So isa yun sa main ingredient ng ating what do you call this one, shawarma. Dahil maayos na, nagawa ko na rin kanina ang aking sauce, hinalo-halo ko na lang uli kasi ngayon ay we are going to assemble our chicken shawarma sandwich. So kumuha ng pita bread or kubos. Kung gusto nyong manipis, hatiin lang yan kasi magkabilang pisngi yan. Maglagay ng katamtamang dami ng ginisa na manok at sibuyas sa ating malapad na tinapay. Okay, so paglalagay ng ating chicken manok, syempre, gawin nating balanse, no? Wala naman dayaan para hindi magalit ang ating mahal sa buhay na baka naman yung isa dyan sa ating mahal sa buhay ay puro onions lang ang kanyang chicken shawarma. So, pipili-piliin ng konti. Then we add our sauce on top at saka yung ating piniritong patatas o French fries. So, yan ang signature ng shawarma. May chicken manok, meron siyang konting vegetables which is onions and bell pepper and slices of cucumber na pickled kung meron kayo. But this is my style. Gupitin ang extra edges ng ating kubos para naman cute tignan ang ating chicken shawarma. Okay, so ayan na po ang unang chicken shawarma ng inyong lola. So para mas cute at authentic looking ang ating chicken shawarma, ibalot siya sa sandwich paper katulad ng inyong nakikita. Okay.
Next, yung kabilang pisngi naman ng tinapay. O maraming paraan kung paano tayo magbibilot ng ating chicken shawarma. But this is another way. Dahil tayo naman ang kakain, tayo ang masusunod. How we like to roll our chicken shawarma. O pwede rin palang beef. Pero sa video na ito, this is just chicken shawarma. Homemade style ng lola nyo. Okay, so maglagay na naman muli ng ginisang chicken at onions with bell pepper sa ating pita bread or kubos. Next ay maglagay muli ng sauce. Siyempre, patuloy na hahalu-haluin ng ating sauce para naman pantay ang lasa niyan. Okay? So, spread it evenly sa ating gisadong manok. Kung gusto nyong kaunti, kung gusto nyong marami, kayo po ang masusunod. Kaya po homemade, bahala kayo sa dami ng inyong ilalagay na palaman sa inyong tinapay. Okay, so again, French fries, iibabaw sa ating dinagdag na sauce. Yan, unang ginupit ng lola nyo ang isang dulo, tapos ang kabilang dulo naman ay itinupi. At ngayon ay ibibilot na ng lola nyo na parang lumpia ang aking chicken shawarma sandwich. So, that's it. Tapos ang isa. Again, ibalot sa inyong sandwich paper. Kung ayaw yung balutin dahil isa-serve naman, it's okay. Pero mas mainam ng ganito. Kasi syempre, nakita nyo naman, may palaman sa loob ang ating manipis na tinapay para hindi mangalaglag yung mga palaman niyang masarap sa ating kamay or mesa. Next, another style na naman. Pwede nyong hatiin sa gitna itong ating buo na kubos or pita bread, and we do it like a pocket sandwich. What is a pocket sandwich kung hindi natin bubuksan na parang bulsa ang tinapay? Tapos ilagay natin ang ating palaman sa loob na para tayo nagbulsa ng mga coins. Ayan. Okay, matapos nating mailagay yung tamang dami ng gisadong manok sa ating pita bread, lagyan muli ng sauce. Kung ayaw lagyan ng French fries, okay lang. Masarap po yan, I promise you. Roll it again. Yan, shawarma na yan. Kalahati lang para sa bata. Okay, next, balutin muli sa ating mahiwagang papel ang ating mahiwagang shawarma. Okay, so I made this for dinner. Guys, you know what this is? Our shawarma. This is a shawarma, chicken shawarma. I'm eating one, and my little boss, she's also gonna eat one. Take it now. Natakam ba namin kayo? At dyan po nautas ang aming chicken shawarmang kinain as dinner. For this recipe ay pwede rin po itong gawing palaman sa isang napakasarap na chicken sandwich na natikman ko sa Earth Cafe. Yan, this is from Earth Cafe. Pero pwede rin gawin sa bahay using my recipe, okay?